enerhiya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdisa na sa DCGB sa programang Usapang Pamilya. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A, asin Ate Jen? May kasabihan mga tugang na anuman dang hagyat sa buhay na sa tuyang hahambangon, Basta nagkakasararo ang lambang miyembro kang pamilya. kayang-kaya yan. It's Friday today. Friday! Kay Banan po giraray, ang sa tuyang kapartner sa radyo, asin sa iba pang bagay. Ate Jen. Marhay na pagkahapon sa gumon sa mga parantabay, mga kaibataman si Kuya A, and welcome po sa panibagong edisyon ng programang Usapang Pamilya. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A, asin Ate Jen? Happy Friday sa iyo, Ate Jen. Happy Friday, Kuya A. Kamusta? Okay na okay lang. Kamusta? Medyo nagbalik na baga sa serbisyo kang tubig sa Legazpi. Opo. Pero sa mga medyo hurahalawig na areas partner. Nagpapapano ka sa nadakang pipe. Nagpapapano kang pipe for every barangay na maabot ka ng tubig. Salamat! Thank you so much. LCW. Correct. PhilHydro and Legazpi City Water District. Thank you. Dahil dyan, nakapangarigos na si Ate Jen. Fresh na fresh na. Yan. Sige. Nakinig na sa mga nagka-pre-reskuhan gagawin mo niya. Ano? Lalo na mo yun na talagang sobrang init partner. Kaya kanta talaga na at least 3 times partner. Mamalinis kita. 3 times a day or 3 times a week? 3 times a day. 3 times a day. Medyo dakol-dakol lang makukonsumo tang tubig kayan. But anyway, mapipreskuhan man kita. Kay puwantan mo yan, ta sobrang init kan panahon. Ano? Tama, oo. Sobrang init kan panahon mga tugang. Sige, kamusta niya ito partner? So sa tuyang mga paraantabay sa tuyang Facebook page, DZGB News Online. Opo, live na live kita partner ngunyan na pagkahapon. Hello kay Madam Emilia Dalit Badillo. Happy Friday daas sa Gabon. Po O sa mga nag-aantabay man dyan sa saindang mga harong, kamusta ang tubig? Kamusta ang tubig tabi sa Indo? Tabang baka natang nga sabi mo nga kuya isa ibang nga okay na sa mo nga dai pa, di ba? Para maisihan taman kamusta po ang tubig sa Indo? Sa mga nag-aantabay man, pwedeng mag-text, mag-upload or mag-taoning suggestion, magtao kan sa indong mga reaction, and then maghagad ning abiso, pwede man yan. Anything para sa pamilya mga tugang sa paagin pag-text or pag-upload sa 0927-3980-955 para Globian or TM. At para naman sa TN10 Smart, 0938-891-5475. Salamat si Joseph Nares watching from Agpay, Ginobatan, Albay. Live niya partner sa Facebook Live. Salamat. Thank you. Si Sir Nick Rigachuelo partner, presente man ngunya na pagkahapon. Si Madam Sipcon and Erlinda Gallego Rebusquillo and Aringo Norm Siapit and Susan Bo. Thank you. Thank you sa iba pa po. Ibugtak po sa indong suggestion sa programa or ano man partner na gusto ipaabot digdi or kung sa inyong po ang sa indong location. Tangani pong at least lamang partner. Aram ta na yaon talaga sinta. Yes, Nakatutok. for you to be recognized. Si Ma'am Lorna, always watching. Thank you so much, Ma'am Lorna. Sige, Deman po giraray nagtatapos sa satuya na segment para sa mga ama in connection with the Father's Day on Monday, Sunday pala. Ngunyan, espesyal na naman. Kasuhapon, daughter and son. Magayon, so sharing kang duwa partner, So talagang ibibidaan sa tuya ng mga ama ngunyan na pagkahapon. Christina Barres, maray na hapon po Ate Jen and Kuya A.
Pag-greet naman tabi ang Navarez family always naka-DZGB. Salamat! Okay, salamat po. Hello man kay Anini I3 Toledo and Maybel Telma. Si Nick Rigachuelo, good day from UK! Wow, UK. UK! Batiun ko man ang mga paraan tabay to dyan, partner. Kapwa ko Domingueño sa Santo Domingo, Albay. Good Mga taga Santo afternoon. Domingo. Opo. Sige, mga Domingueños. Good afternoon tabi sa Indo. Ngunyan, kasuhapon nakaibanan ta, father, son and daughter. No? Oo. Ngunyan, kaibanan Yun naman, ta, ang mga kapartner sa buhay, kan sa tuya na mga ama. Oo, No? mga nanay. Ang mga nanay ang mga ilaw ng tahanan. Ilaw ng tahanan. No? Sa haligi nakakabit ang ilaw ng tahanan. Di ba? Tama. Oo. Ano daw ang mga pasabog kan mga agomo niya na pagkahapon? Correct? Oo, aramon ta, partner. Kung ano man lamang ang masasabi ninda. And kamusta ang bilang agom? Ang sa Or indang mga partner. agom. So Yes. surprisingly yours tabi yan mga tugang sa satuyang pagbabalik. Commercial na muna. Ma-commercial mo na kita. Kasi Kuya Manny, Oo, si Doc Ching Betito. Nakaantabay. Si Doc Joey Betito. Doc grabe. Ibang pangalan niya Doc Ching. Yan, salamat. Ano? Sa Maraming tuyong hapon, pagbabalik, partner, Mhm. mga agom, ang matauning testimonya sa indang mga agom na Agom. lalaki Yes. kung paano? Ano? Asin, napano? Magayon yan ang istoryahan tango niya na hapon, partner. Sige. Sa tuyong pagbabalik yan, mabalik kita. Oras, alas 2:24. An oras hatod sa Indokang Alaksan FR, Ibuprofen, and Paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Joy! 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 10 pesos and 50 centavos SRP. United Home Products. United Home Kidilets. United Home Sitab. Ang bahay mo, protektado sa tulong ng United Home Products. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Wilkins Distilled. Most recommended by doctors. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Enjoy 1050 pack sa Good Quincena Swak. Weh, sobra gabi ko'y pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon asin pa sa puhon. Sobrang sabos, sobrang sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack sa Good Quincena Swak. Enjoy 1050 pack sa Good Quincena Swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 1050 SRP. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alinmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pinagalan.
sinakripisyohan, ginabutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer, sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Patuloy pa rin dumarami ang mga natulungang gumaling ng Needs Wellness Center. Yung alagayan mo noon, nung hindi ka pa nagpa-wellness, nagpunta ng wellness. Anong itsura mo noon? Sabi mo nga, hindi pa. may sakit ka noon sa puso. Oo, may bara. Oo. Sabi yung puso ko. Tapos nagkapantay-pantay na ako. Tapos, Yung, ano itsura mo? Anong kulay mo? ang kamay ko pagpaha, kulay bayo. After uminom ka ng mga supplement, ilang buwan bago nawala yung pagbabayolot mo? 3 weeks yun. 3 weeks, normal na yung kulay mo. Tapos hindi na ako nagigising ng alanganin. Ano oras ka nagigising nung may sakit ka pa sa puso? Dati pag nakatulog akong mga magising akong 12 or 1. Hindi ka na. Umaga na yan. Hindi ka na nakakatulog. Kaya ano pang hinihintay natin? Magpunta na sa pinakamalapit na Needs Wellness Center para sa inyong cleansing. Dahil ang malakas na immune system ay kayang labanan ang lahat ng sakit gamit ang mga product ng Needs Wellness Center. Ang aming main branch ay nasa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51 CA number 071 series of 2020. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indong kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Pampagana sa mag-asawa, pampatigas na pampalakas. Ito ang Mixen Capsule with Fulvic Minerals. Uminom ng Mixen Capsule, samahan pa ng Mixen Coffee. Bago ang game. Mas mabilis ang epekto at mas lalo kang tatagal sa labanan. Pampatigas na pampalakas. Mixen Capsule with Fulvic Minerals. Energy Booster, the natural sex enhancer. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1500 for 25 Mbps. Fiber X 2500 for 75 Mbps. Fiber X 3500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Tara naman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso.
bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang res bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? Welcome back, partner, sa programang Usapang Pamilya, siring man sa mga taga-Antabay. Opo, welcome back. Hello muna kay 2530. As ama, may time na watchful kita sa mga taramon sa mga aki sa panahon na nasa pangangalaga at tapa siguro if they are professional enough, time listen them also, okay? Para sa ama akong wala na ngayon, ngayon ko lang naramdaman kung gaano kalawak ang pasensya sa mga anak, sa asawa o sa pamilya para ma-maintain ang peace in life forever. Sabi kan texter ta. Salamat po. Sige, yan ang mga advices kan sa tuya ng mga paraantabay ngunya na pagkahapon sige, bilang partner. sa mga ama. Ano? Okay, sige. As we promised, igba kita partner na makakaibahan na mag-agum mataoning inspirasyon na sa tuya, kasabay naman kang pagpupugay sa mga tatay na ma-celebrar kita kang Father's Day ngunya na aldaw nin Domingo. Sa Domingo pa yan. Sa Domingo Yes. pa. Pakamalibong ka mo, ha? Sa Domingo pa. 20th of June. Opo, okay. Sige, partner. Nakaantabay na. From Commission on Family and Life, si Ate Sheila Bulawan and Ate Ludi Verdejo. Makakaiba ta via Zoom. Maray na pagkahapon po sa Indo. Yan. Wow. Daing ko pas partner, magayunon man giraray ang duwa. Okay. Hello, Kuya. Yes. Hi, Ate Rudy. Hello, Ate Shi. Hi, Jen and Kuya. Good afternoon po sa indong duwa, Ate Ludi and Ate Sheila. Si Jen po ini with Kuya A. And welcome po giraray ha sa tuyong programang Usapang Pamilya. Yes, bago ang gabos, pasalamatan ta na sinda Ma'am Ludi and Ate Shi para sa oras nindango niya na pagkahapon. Arab nindo po, mga madam, nguya na pagkahapon, may pagkakataon na kamo na iyan. Sato sana ini. Kung ano ang gusto nindong sabihon. But anyway, pagpupugay ang satuyaan na itatao sa indong mga agong. So for the information of everybody, para sa kaaraman po kang gabos, kindly introduce your husband. Mapoon kita kay Ma'am Ludi. Ma'am Ludi. Hello, Ma'am Ludi. Kuya, di ko alam na kaiba pala ang swag ko. Dapat makaiba swag mo, wala kay digdi swag mo. Diamond po, okay lang po. Ipamidbid nyo lang po sa Madlang People. Okay lang. Opo. Okay. Sige. Siguro ang iba nakaka-midbid naman kiagong kasi the last time baga nag-interview kami dyan. And previous years, naon na kami sa Usapang Pamilya. Sometimes nag-guest ko man si Agong dyan sa DCGB. Balik kami ni Mon, ang sa Kuya Agong, si Mon Verdejo. We have been married for 32 years na po. 31. 31 pala. Kasi nag-30 kami kan pandemic last year na lockdown kita. Then, iba po kami ning
apat na aki, of course, and pareho kami 55 years old, going 56 this year. Pareho kami Magkabatch lang. nagsiserve sa Diocesan Commission on Family and Life. At sa Kuyang Agom, ang sa iyang trabaho is General Insurance Agent, and may sa diri man kaming dit na negosyo, digdi sa Harong, digdi sa Gugon. So, bali, ito po. Okay. Ang member man po, of course, member kami ng Couples for Christ. Mas active kami dumaan sa Couples for Christ, digdi po sa Albay. Though we are serving Catanduanes, dumaan kami na-assign. Okay. Ayan lang po, Jen and Kuya. Yes. Si Ma'am Sheila po. Ate Sheila? Hi, hello. So, paras kay Ate Ludi, na iko aram na kayo. Okay lang po. Opo, dahil man po actually kaibahan talaga. Okay. Opo. Pagkakataon na po nindo ini na maokray si Mr. Sa office. Ang agom ko po, Sinoli, Bulawan, taga Legazpi. We are 34 years married. In the service of the Filipino people. Si agom ko po is dati po siyang salesman, pero matagal na po siya house husband. House husband po siya. So kaya very kampante po ako pag wala ako sa arong igwa kitawo sa arong and kayaon may parasundo ako, may parahaton ako. Yeah. Hello Daddy, happy viewing or happy listening if you are listening. Okay. So talagang si Sir ang nag-aatod and then nag-tatauning nag-aasikaso sa harong, Okay. Sige, punanta naman kay Ma'am Ludi. Ma'am Ludi, ano po sa pinakanahiling nindo kay Sermon na tangani na masabi mo na siya na? Okay. Ate Ludi, the one. The one. Opo. Totoo. The one. Nga, siya na so the Siya lang one. the one That was talaga. in the year 1986 na kami nagkamit-bidan. And na-observe ko lang na pag nagbibisita siya sa Harong, bakulang ako so nahihiling ko, na-observe ko na padaba niya. Pero padaba niya so pamilya ko. And nahihiling niya ang gabos na diferensya sa pamilya ko. In fact, mas takot sa diferensya kaysa sa marami. Nahiling ko na matyaga siya sa mga issues mi sa Harong. So, hinapot ko siya, paano kung magkainaguman kita and someday baka may mga aki man kita na magkahelang. Kasi may mga tugang kami may mga ako na may mga helang. Paano kung pag-abot ng panahon, nauna man kita sa punto na kung anong na-encounter, nahihiling niya mga problema sa Harong, yun naman sa problema mi sa pamilya mi na itutugdas kung kami magkainaguman. So, sabi niya, kung ano nga ang igwa mo, magiging parte naman nga ito ang buhay ko. Kung tugang mo si Arong kainin, magiging tugang ko siya. Kumbaga, magsabay-sabay kitang makarga kung ano ang igwa sa pamilya mo, buda sa magiging pamilya ka. Okay. So, naisip ko, parang sa sinabi niya, nagkaiwa ko ng sense of security na maabot ang panahon, may mga storms, may mga marahay, maugma sa buhay, magiging kadamay ko siya. Kaya, iyan. Nahilig ko na, siya na ang the one. The one. Yun na. Dahil na Consistent si Ma'am si partner. Yes, consistent si Ma'am Ludi kang last time na nakaulay ta siya. Opo. Human so sinabi niya ngayon. Talagang matabod ka talaga. Yes, kasi talagang Oo. base sa experience partner, talagang kung si Ate Ludi talaga hahanap talaga or yun na talaga ang sa iyang sa hiling niya partner and namamatian niya na yun na talaga si Kuya Mon ang dawan, dahil na partner nagduwa-duwa. Yes. Yun na ang parang nahihiling niya na the best na magiging ama para sa pamilya. Yeah. She did not think twice. Yes, opo. Dawa na talaga. Correct. How about si Kay Ate Sheila? Ate Sheila naman kita. Sige, Ate Sheila, paano mo po masasabi na si Daddy? Oo. So, the one. At the very start, di ko masasabi na siya ang the one. Talaga. Kansa, di ba? Si Ate Ludi nagdara.
sabi the one. Pero later kasi aki pa kami kaito 21 ako, 22 na nag-agum kami. Pero kan mag-agum na po kami, dumang ko po na iling na wala man ako pag-iisip na ng iba. Kundi siya na talaga forever. Ang pag-iistikan ko doon is kaya kami nagpakasal because kami ang magiging lifetime partner. Kaya siya ang the one para sa kuya. Siya ang pinao sa kuya, kang mahal na Diyos. Kaya never ako nag-isip na bako siya ang the one. Okay. How long man po, Ate Sheila, taon bago po kamo nag-isip na maglaog sa marriage life? 4 years man po kami. Okay. Talagang panahon, tiga-abot kitaon, ano? Yes. Opo. Ngunyan Taon partner. talaga ngunyan in just a blink of an eye. Yes, let's get married. Tapos, dahil na masyadong naaataman, magpaanal na nga kita. Total may kwartaman kita. Madali sa na magpalit, ano? Tama yan. So, itong kaibahan kang kaito tapos sa ngunyan. Yes. Kasi kaito, alam ni Jen and Kuya kaito, we really talk ang mga paano ka ito mag-illusion. They talk really about love. Even early ang marriages, pero ang love is talagang yaon. Yes. Baga genuine. No, genuine Yeah, talaga. because wala ka ito masyado material things. Not really. Yes. And balik kita kay Ma'am Ludi. Ano po? Ma'am Ludi, bilang sarong agom, paano mo po i-describe si Sermon? Gusto ko nang simbagunso. Yapot mo man sinapot mo sa napot mo kay Ate Shi sa kuya. Kasi may common na naman kita, Ate Shi. 4 years man. 4 years Ay, pareho la. Pareho din. Halawig din na panahon. Natatandaan ko pa, so istorya ni Ma'am Ludi. Yes. Ito malikawan Oo. 21 years old kami nagkamit binan. Pag 24, nagpakasal kami. Basically, dahil man so reason kaya ito ko naghahalat kami was because ako medyo stable sa work ko, pero si Mon bako pa stable sa trabaho niya. Kaya naghalat kami, kitamang time na magpakasal na. Sabi nga ni... Siyempre, pagkabuhay ang pag-iisip man. Yes, bako lang subas sa sungun yan, tapos pagkaaga, nga, di ba? True love waits, ika nga, di ba? Bilang sarong ma'am, Ate Ludi, bilang saro po na agom, kamusta po si Sermon? I, of course, very loving and a good provider. Agumo na ba ko pang tatay ang pigmimin mo? Opo, agumo na po. Opo, agumo na. Maduman kita sa pagiging tatay taon-taon. Of course, very thoughtful. And dahil pareho kami nagsiserve sa Couples for Christ, yaon ang dedication sa pag-serve kay Lord. Though, of course, sa stage na ini, medyo nag-iedad-edad na. Natural lang na kung minsan may mga hitches at ditches sa relationship. And sa mga physical conditions man, ang agong kasi diabetic. Minsan, so medyo may mga giti-giti na kami. Pero sa mga giti-giti na yan, there is still one thing very common talaga na we are able, kung iwa kami kay mga hurts, mga medyo na day nagpapagkaintindihan, we always make it a point na family is family and we stick together. Kumbaga, nagigibo siya ki-effort na mapakarahay kung so dahil napagkauyunan. Kumbaga, not going to bed without patching up, kay kuhan, kung so issue, paghurunan. Though may mga times man po na nagtuturo kami din, nagtinuhan, dahil nga, darakan mga gitik-gitik, kagurangan, pagkaaga, I'm sure, ako kasi, upon waking up, ma-pray. And I make it a point na after praying, kaipuan kaming mag-reconcile. Yes. So, start the day right, and true enough, maghapon yan ma-right. Minaluwas ang karahayan niya, pag of course, pupunan naman na babae ng karahayan. Correct. At aram po, sabi ko ba sa inyo, may health issue si Agong. Minsan may biglang may outburst, malibong supayo. And kaipuhan lang talaga patience, understanding from the other side. Otherwise, difícil, pero
nahihiling ko man sa iya bilang agom na he is making effort para the whole day okay ang pag-iriba. So, yan. May pagsabot, may pagkainintindihan bilang mag-agom. Okay. Give and take, understanding, patience. Oo, pagsabot. Yan, partner. No? Thank you so much, Ma'am Ludi. Ate Ludi, di mo naman kita kay Ate Sheila. Yan, Ate Sheila, kamusta po si Daddy bilang sarong agom? Sako yan na o ka ito? Pwede both. Sige po. Kung sako yan na, he is a transformed. Sako niya na. A transformed husband. Because dahil nga siya baga kaito sa sales, nagtatrabaho, siya wara sa arong, permi siya dagit. Ito sa totoo lang, permi siya dagit, kagyaon sa arong. Tapos pag, dahil siguro, kung may namamatian, especially, dagit siya. Tapos disciplinarian, paisog siya. Pero sa kuya, grabe ang bawal. Bawal sa kuya. Kasi saan na baga, teacher ako kaito. Tapos, pero basta grabe ang bawal. Tapos especially ang mga church works ko kaito. Kaya ang sango niyan ang pigtatar ang for siguro almost 10 years na masasabi ko si Agom is a transformed husband. For better. Yeah, of course, transformed. Kumbaga especially na igwa siya aram niya na ang sa iyang role as a Christian husband. Do kaito kaya kasi aram mo nakilala ko siya bako man siya arog sa muya ang orientation about Christian belief. Iba ang orientation kaya iba. Pero pag naugma ko kaito nagsasabi siya gusto niya na sa muya na lang da siyang pamilya. So bako totoo na pag may edad na ang sarong tao, dai na mabago. Still, there's a chance na magbago, Ma'am Sheila. Ano po? Of course, kasi iyan ang dapat na habang nag-iedad, nagugurang, nag-grow. Yes, correct. Nagmamature. So may mga problema sa agom, may pag-asa papalan, partner. Para magbago. Yes, as long as we are living, pwede pa po kita magbago. Diba? Okay. Pero actually, bako man ito worst na situation ni Ate Sheila dati. Kasi siguro ko, because of work, stress sa trabaho, dawa si Sayman na pag-stress ka na sa trabaho, pag uli mo sa arong mai-stress ka palalo. Talagang nagpapira lang ito sa mga factors, partner. Correct. Na talagang rason. Yes, pero but now, mailing mo man naka-base sa harong, nag-aasikaso kan gabos, nagsusundo. Halos sabi nga ni Ate Sheila, transformed husband. At magkaiba-iba kami sa sa church work na kami sa Diocesan Commission on Family and Life. Okay. Dahil nga siya, kumbaga, trained marriage counselor na kami, kaya, kumbaga siya is, wounded healer. Could attest to experiences. Daina nga ako maiistoryahan kasi ako, binder than that na ako dyan. Diba? Okay. So, bilang sarong ama naman po, Okay. Bilang sarong agom na babae, paano po nindo nahihiling bilang sarong amaan sa indong mga agom? So, duman kita kay Ate Ludi. Ate Ludi? Go ahead po, Ate Ludi. So, bilang ama naman na di. Opo. Bilang ama sa mga aki, especially kan sa Radit pa ini, nahiling ko kung how dedicated si Simon sa mga aki, especially sa pag-eskwela, siya ang naghahatid sundo and bako sa nang su physical aspect, pero more pa naman sa educational and spiritual aspect na kaipuhan niyang gusto niyang kumustahon pirmi ang mga aki, kumusta sa school mo niyan, kumusta so ano mga kaipuhan nindo na kaipuhan kaipuhan asikasuhon mi as parents, especially at the end of the day masundo siya, mahapot na siya kung kumusta, ano mga kaipuhan. Kumbaga, good provider pa, and mapinadabaon. Sige ang pakikawat sa mga aki. Ngunyan na nagdarakula na, of course, bako naman karawat ang kaipuhan. Though, kung kaipuhan may sundoon, may ihatod, niyaon pa siya sa paggibo kay iyan. And,
very important sa dinner time para sa iya na dapat magkairibahan kasi duman naman siya makikipagkumusta sa mga aki. Oo, duman naman siya makikipagkumusta. May duwa kaming kairiba sa harungon yan na aki, ang duwa, ang saro nasa Manila, ang saro nasa ibang lugar. And even with the absence kan duwa, yan, making use of technology, duman siya nakikipagkumusta sa mga aki na daigdig usang yan. And ang sarong nahiling ko na matingkad kay Mon is during prayer time, rosary, talagang ma-remind na siya, o tama na kan mga gibo, it's prayer time, ma-rosary na kita. Every night po kami nagro-rosary as a family, and talagang siya nag-encourage, minsan nga ni ako pa so medyo may gibo, kumagating priorities. Pero siya ma-remind. Ano. Though, minsan may mga issues man na siguro dahil sa kabisihan sa mga demand sa trabaho, plus with the advent of technology, siguro sarong reality yan sa ngunyan sa mga mag-aragong-agong na kung minsan nalilingling sa cellphone. So, minsan may aki man ako minsan na nag-express na gari nga nabimiss ko si Papa na gari dakol na oras sa sa gadgets or what. But always, of course, na at the end of the day, kaipuhan para kimon, nagka-iristoryahan kami sa table, ma-rosary. Okay. Never na na-miss ni Sir Monso bonding with the family. Even physically, wara so iba mong aki, iba nindong aki, ma'am, still, you find time na magkaurulay-ulay. How about you, Ma'am Ludi? Kamusta po bilang sarong agom na babae? Paano po nito na iiling ang sa indong agom na bilang sarong ama? Ay, si Ma'am Sheila gayon. Si Ma'am Sheila. Okay, go ahead, Ma'am. Ate Sheila. Actually, mas ipuon po kayo itong salarit pa sa mga aki, mas malambing si agom ko sa mga aki kaysa sa ko. Totoo po yan. Tapos, again, stricto po siyang ama, disciplinarian. Sa totoo lang, perfectionist. Kaya mapagalon ka ito, tarakoton ang mga aki. Pero grabe ang bawal, grabe ang hadit permi sa mga aki. So, just like Ate Ludi siya, para sundo man siya para, maski nagdarakula po sa mga aki, nagka-college na, tigahatod sundo pa rin pag may mga friends na maduro man sa iharatod ang mga friends, aron siya po kayan. Kaya nagdarakula po, so actually ang mga aki, ng babae na may agum na ang duwa, nagtataram si Raka ito na, ang saro nagtataram, gusto ko ang maagum ko arog kay daddy. Ang saro nagtataram, habo ko kan arog kay daddy na agum. Nagkokorontra. Arog po kaya ng nindang duwa. So parang naghanap sinda kan, gusto kay arog kay kay daddy niya. Pero ang mga pag-asikaso and aram mo maano siya pighanap siya permikan mga aki, especially pag massage. Pag nagturukaw na yan mga aki kay daddy ninda sa lap, sige ng panghilot or sa legs o yung bitis. Maski ka nagdarakula na nagtrabaho. Ngunyan po pag nag-irilingan kami may mga aki naman po sinda pag mauli sinda sa arong or ma-visit kami sa inda, pero may daddy mapahilot. Kaya naging close pong mahay talaga. Tapos aram po din do, pag yun may problema ngayon sa aki ni sa pag-agong niya, pag nagko-call kami o nag-chat kami, video call, maapod na siya, hain si daddy, tas mahibik siya, daddy, si daddy ang pig-apod niya. Okay. Daddy's girl. Mga daddy's girl. Ang pagiging disciplinarian pala kang agum ni Ate Sheila, nagkaigwaning magayon na bunga partner sa mga kaakian, sa aki ninda. Hahanapon ninda ito pagdakula, pag nawasa nagdakula sinda. Okay, so di na po kita kidakulo na oras. Ate Sheila, ano po ang sa imong mensahe sa imong agom? Ano po, mensahe sa Kuya Agom? Opo, ganyan po na ma-celebrate kita kang Father's Day. Advance Happy Father's Day, Daddy. Tapos salamat, parang ang transformation which haluin ko pighagad sa mahal na Diyos kay itong panahon,
Pero ano na din, parang almost, sabi ko nga, mga 10 years na kami nagsiserve sa Commission on Family and Life. And I'm very thankful na po siya aron kang bugnutin. Oo. Talagang transform siya and yaon na talaga sa iya, na-imbibe niya na ang presence ka ng Holy Spirit, ang importance of being a father and a husband na guided by God. Parang naano niya na yan, na yaon na yan sa iya na internalize na, nag-mature na po talaga siya, na arog ka, gaano ka importante ang mahal na Diyos sa buhay ka mag-agom and bilang ama and bilang agom. So thank you very much, Daddy, and happy Father's Day. How about you, Ma'am Ludi? Anong sasabihon mo po para kay Sermon? Okay. Of course, advance happy Father's Day sa Sunday. And para sa muya na kapamilya mo, every day for us is Father's Day as long as nyaon ni ka, nahihiling niya sa imong, ang presence mo sa family and sa imong pag-antabay sa mo. And alam ko na may mga issues kita, dahil man of course nawawara iyan sa mag-inag mo. Pero nagtitiwala ako na with your dedication man sa pagsilbi kay Lord, we as couples for Christ, dahil kita nawawara ng pag-asa na someday, everything will be okay and ang sa tuyang mga pinag-aagihan, malalampasan ka sa tuyang buhay. Ayun. And I honor you as a father of our children. You love our children so much and you are very dedicated, and I continue to pray na ang sa imong mga wishes and desires para sa family, para of course sa tuyang community, you being as a leader of Couples for Christ, makamit mo in God's grace, not for ourselves but for the glory of God. Yun lang po. Thank you so Thank much. you so much, Ate Ludi and Ate Sheila. Salamat po ha sa pagpartisipar po digdi sa programang Usapang Pamilya. And of course, we're always looking forward po na pirmi man po giraray kamuyaon. Yes. Salamat po, Ate Sheila and Ma'am Ludi. Maraming salamat. Thank you, man. Thank you so much. Thank you so much. Happy Father's Day sa indong mga agom. Okay? Okay, so maging partner dedikasyon sa pagsirbi kay Lord, pagiging mapinadabang ama, as in iba pa man partner, saro sa mga ipigladawan kang mag-agom na pwedeng pangarugan ka mga maging future dad dyan. Yes. Diba? Hello muna partner kay Rodriguez, Sir Dennis Rodriguez, nakatutok daango niya na pagkahapon. And si Sir Romeo Candano. And sa iba pa na si Christy Navarez, good afternoon mo po. So, yan na sa tuyang naging tema sa muya na pagkahapon. Happy Father's Day po sa gabus na tatay. Happy Father's Day, partner. Happy Father's Day, Kuya Manny. Yan na. Lado technical, Kuya Manny T. And Alden Richards sa tuya na IT department. Ano po, si Kuya A. Iniwan po si Jenny Matthew Palyaran Mabalo sa pag-antabay. Happy weekend. Salamat. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Realize true comfort